welcome back to my channel. So, it's me here again, ang inyong lingkod, Lindy Maano. Ayan, shout out muna sa ating mga kapwa YouTuber and sa aking mga followers, sa mga kaibigan na patuloy na sumusuporta sa aking YT channel to grow up. Ayan, mega shout out and thank you everyone. So, let's start tayo guys. For today's video, ang gagawin natin is mag-share tayo ng isang simpleng tutorial. Gagawa tayo ng simpleng tutorial para sa ating video. Yan, sa ating video. Ang title natin for today's is paano nga ba maglagay ng ads or magdagdag ng ads sa ating video na ina-upload. Ayan, para ito sa mga hindi pa nakakaalam, especially sa mga bagong monetized channel pa lang. So, mahalaga ito para sa inyo. Kasi, kailan ko lang din ito natutunan, napaka-importante na maraming ads yung ating video kasi once na maraming ads, syempre, malaki din yung kikitain natin kapag ganun. Kasi, karamihan, ang akala lang nila yung after, mid-roll, and before, yun yung mostly na meron lang. Meron kasing 4 na ads doon na automatically, pag inupin mo yung monetization is automatically may ads na talagang lalabas doon. Automatic, na yun, na-arrange na ni Lolo. So, ito yung magandang way ng pagdagdag ng ads sa ating video. So, tara na guys, let's start na ang ating tips tutorial. So, stay there and dyan lang kayo guys. Let's start na tayo guys kung paano natin gagawin. So ayan, unang gagawin natin is punta muna tayo sa ating YouTube channel. So ayan, after na dito na tayo sa ating YouTube channel is punta naman tayo sa YouTube Studio. Ayan, click natin tong YouTube Studio. Ayan, pasensya na kayo sa aking yan, okay na. So, and the next na gagawin natin, nandito na tayo sa ating YouTube Studio, is puntahan natin itong mga videos natin. Click yung videos natin. So, kung makikita nyo, nandito na lahat yung ating mga video. Ayan. Yan, nandyan na nakikita nyo. So, pipili tayo ng isang video na gagawin natin para sa ating tutorial na gagawin today's. So, para malagyan natin ang ads. Paano nga ba So, nandito na nga tayo. Yan. Pipili tayo ng ating mga video na dadagdagan natin ng ads. So, hahanap tayo ng isang video natin na pwede nating malagyan ng ads. Basta, 8 minutes above, pwede na siyang madagdagan. Kaya, dapat yung video upload natin is 8 minutes dapat para malalagyan natin ng maraming ads. So, piliin natin tong isa ito. Yan. I-click natin to. Yung isang video. Ayan. Kung makikita nyo, pisang dalag. So, ito na. Kung makikita nyo dito, nandito yung edit. Ito yung analytics, comments, and monetization. Itong tatlong tuldok sa tabi is yung option. So, ang i-click natin para maglagay ng ads is itong $sign. Itong S na $sign. So, click natin itong monetization. So, ayan, kung makikita nyo is naka-ready na yung automatic na siyang merong ads kasi automatic na siyang nilagyan ni Lolo FB, ni Lolo YT. So, ayan, kung makikita nyo is lahat naka-check na yan. Basta make sure na naka-check ng lahat yan. Kung hindi pa siya naka-check, is pwede natin siyang i-check. Lagyan natin ng check. So, ayan, kung makikita nyo, naka-ano na siya. Yan, automatic na siyang merong ads. Ito yung automatic na kapag inopin natin yung monetization natin is may ads na talaga. So, ang gagawin natin, kung makikita nyo dito is meron ditong before video, pre-roll, tapos itong during video, mid-roll. Ito yung i-click natin kapag more than 8 minutes na yung ating video. Click natin itong before video, yan. I-check lang natin siya. And then, itong sa baba is yung after video, yan. Kung makikita nyo. Kapag na-checkan nyo na siya,
may ads na siya automatic. And then, ang the second paano magdagdag ng maraming ads is i-click natin tong manage mid-rolls, itong sa pinakang taas ng after video. So, try click natin. Ayan. So, kung makikita nyo guys dito sa taas, automatic na yung kanyang nandito na yung mga ads natin. Ayan. Ayan. Kung makikita nyo, may ads siyang 3. Yung haba ng video ko is 9 minutes. 9 minutes. So, pwede na natin siyang dagdagan. So, ang pinakang ads nito is nasa 1 minute and 10 seconds. And then the second na ads nito ay yung 4 minutes and 40 seconds. And then the third is 8 minutes and 45 seconds. So, 3 lang yung pinakang ads niya. Ang gagawin natin is makikita nyo dito yung mga ads nito. Ito sa baba. Ayan. Itong guhit na to. Yan yung ads. Bali, 3 lang yung pinakang ads niya. So, ang gagawin natin ngayon is dadagdagan natin siya ng ads. Kung nakikita nyo itong ginagalaw ko, yan, yung gumagalaw na yan. Yan. Itatapat nyo lang siya dito sa pinakang video kung saan natin gustong dagdagan ng ads. Halimbawa, dito sa front or dito. So, i-click lang natin siya. Ayan. Once na nakatapat na siya, ayan, click lang natin siya. And then, i-click nyo to sa taas, itong add break. Ayan. I-click na lang natin siya. So, ayan, makikita nyo, meron na siyang ads. Nagkulay blue na siya. Ito siya, oh. Ayan siya, guys. Yung 226. Yan, nadagdagan na siya ng isang ads. Ito sa pinakang Basta ito lang yung igagalaw natin, itong pinakang guhit. Ayan, yung pinakang pinakang mouse natin is igagalaw natin dito sa ating video. Kayo na ang bahalang maglagay kung saan nyo gustong ilagay yung mga ads ninyo na idadagdag. Pwede kayo maglagay ng 6, 7, 8 hanggang gusto nyo. Pero depende sa video. Halimbawa, yung video mo is mga 10 minutes. So, kailangan mga ads lang nun is mga 6 lang dapat. Kasi syempre, kapag sobrang dami ng ads natin, mabuboard yung manonood ng ating video. So, hindi na papanoorin. Syempre, kung ikaw ba naman yung nanonood, tapos ang daming ads, syempre parang mababagot ka, maaasar ka, diba? Kaya, lang yung ilalagay natin, may space lang siya. Every lang siya. So, ngayon, gagawin natin 6 yung ads neto. So, ito, i-click lang ulit natin. Ayan, igagalaw natin tong guhit na to. Yan, itatapat lang natin tong mouse dito sa video kung saan natin gustong lagyan ng ads. So, ayan, i-click natin siya ulit. Ayan, kung makikita nyo, ayan, i-click lang natin siya dito. Asan yung guhit? Ito. Yan, click lang natin siya. Yan, makikita nyo. Yan, nag-ano na siya. So, click ulit natin tong add break. Ayan, may ads na ulit siya. Nadagdagan na yung ating ads. So, ilan na yung ads na nakalagay natin? 1, 2, 3, 4, 5. So, dagdagan pa natin siya ng isa dito sa bago siya matapos. Kasi 9 minutes naman eh. Kasi pag dami ng ads, mas advantage yun kasi mas malaking kikitain mo kapag marami yung ads. Kasi kapag kunti lang yung ads mo, lugi ka. Kaya mas better na matutunan mo ang tutorial na ito para sa mga baguhan pa lang na nag-YouTube, sa mga hindi pa alam yung paano maglagay or magdagdag ng maraming ads. Kasi napaka-importante ng tips na ito. Ito yung dapat matutunan natin. So, lagyan ulit natin ng isang pang ads dito bago siya matapos. Ayan, click lang natin siya. Igalaw lang natin yung ating mouse para mag-ano. Ayan. Yan. So, yan. Diyan natin siya lagyan. Tapos, click natin tong plus add break. Yan. So, ayan, may ads na siya. So, tingnan natin kung ilan ang ads niya. 1. Ayan, madami na siyang ads. 6 na yung ads niya.
1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na yung ads niya, guys. Kaya, okay na siya. Ganyan lang, and then click natin tong continue sa taas. Kapag tapos na kayo maglagay ng ads, magdagdag ng ads, click lang natin tong continue sa taas. Ayan, so automatic, marami na siyang ads. Kung nakikita nyo, ayan, marami na siyang ads. And don't forget na i-click din natin tong before and after video. Yan, makikita nyo kasi wala yung check. Chichikan nyo yan para madami pa rin yung ads na madagdag kasi malaking bagay yan. Bali kapag, kasi ang automatic lang dito is itong 4. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Pero, minsan kasi ang karaniwan kasi na ads, minsan 3 lang. 3, 4. Yun yung binibigay lang ni Lolo. So, kaya dapat, dagdagan natin yung ating ads para mas madami yung ads natin sa Lalo na, kapag mahaba yung video natin, syempre, kailangan natin ng kasi income yung hinahabol natin dito, hindi lang naman gusto natin kumita, kaya dapat alam natin na dagdagan kung paano natin madadagdagan. Kasi the more na maraming ads, the more na malaki din yung kikitain mo kapag maraming ads. Once na pinanood nila, kahit naman kasi hindi nila totally panoorin yun or i-skip nila yung ads at nabuksan na nila yun, automatic na yun, papasok na din yun. So, I hope na may natutunan kayo. Ganun lang siya kasimple. And, dapat talagang matutunan natin to, lalo na sa mga baguhang monetized pa lang. Ito yung dapat nating matutunan para malaking bagay. And then, after nung continuous, may makikita kayo ditong save sa tabi. So, isi-save na natin yung ating in-edit. Ayan, baka makalimutan yung i-save. Ayan, so, okay na siya. Na-save na. Ayan, okay na. Ganon lang siya kasimple, guys. I hope na may natutunan kayo sa aking simpleng tutorial. And don't forget to subscribe my channel kung hindi pa tayo magkadikit. Para always updated ka sa aking mga susunod na mga video. And thank you for everyone for support my video and for support to my channel. I hope na i-bless tayong lahat, especially sa aking mga ka-YT YouTuber yan, mga ka-YT friends. Shout out. I hope na ipagpatuloy nyo lang yan and stay focused lang. Enjoy lang, guys. So, thank you everyone. And ganun lang siya kasimpleng gawin. So, ganun lang siya kasimple, and I hope na may natutunan talaga kayo sa aking tutorial. Ayan, I hope na makatulong ito sa inyo. And panoorin nyo lang siya, guys, until the end. And maraming salamat. And I hope na keep it up lang always palagi. Ayan. So, nagpapasalamat ako palagi sa mga taong patuloy na sumusuporta sa aking mga video, sa aking channel. Ayan. Kung hindi ko pa kayo kadikit, huwag nyo na pong kalimutang itikitan si host. Ayan. Salamat sa inyong lahat. And of course, don't forget to thumbs up and comment and down, and of course, huwag kakalimutang itap ang bell button natin para always kang updated sa aking mga susunod na video na gagawin. Thank you guys, and more God bless everyone. Yan, shout out sa aking mga katropa, sa aking mga team member. Ayan, maraming salamat sa inyo, and I love you all. I love you all. Bye!